Okay, so magandang gabi sa inyo at ngayon ang gagawin ko ay tutuloy ko yung aking part 1 na vlog para dito sa pag-repair ko ng aking pinto. So tuyo na yung aking nilagay ng masilya, gamit yung glossary, kaya pwede rin pour it up. So yun na siya, gagawin ko, lilihain ko. Sikit ng cigarettes. Okay? Gagawin ko ngayon ay magtitimpla na ako ng kukulay natin dun sa ilang pintuan. So meron tayo rito sun concealer, saka tinting color, syempre paintbrush, bubukas natin kahit ang mahalap. So pinagayan natin ng pintura, magtitimpla tayo ng kulay mahogany. Kulay ng pintuan na.
sa concealer. Ngayon naman ay lilihard din natin siya. Papahiram din. Na ang ating pag-repair sa ating pintuan. At ituloy naman natin siya. Diba? Sana marami kayong marami ba natutunan. Okay? Please like and share and subscribe ka na rin sa akin.